po muli, welcome back po sa Lutong Pinoy sa Amerika. Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon po magluluto po ako ng menudo. Meron po ako ditong pork. Chinap ko po siya ng maliliit. Ang akin pong chicken liver guys, hindi po ako gagamit ng pork liver kasi mas gusto po namin ng chicken liver. Mas masarap po siya sa menudo. Subukan nyo po. At sa ating marinate, meron po tayong garlic and bay leaves, ground black pepper, calamansi juice, at ang ating soy sauce. At para po sa ating sauté, pag magsusauté na tayo, meron tayong cooking oil, garlic, onion, potato, ang hotdogs, ang ating carrot, red bell pepper, ang ating green peas. Maglalagay din po ako ng pasas para po sa konting tamis niya. Meron po ako ditong asin, ang ating tomato paste at water. Paki-check na lang po yung description box para po sa exact measurement at mag-umpisa na po tayong mag-marinate ng ating pork. At ngayon po i-mix ko na ang ating mga ingredients para sa marinade. Sasama ko na po itong ating chicken liver sa ating pork. Lalagyan na po natin siya ng calamansi juice, soy sauce, ang ating black ground pepper, garlic, at yung ating bay leaf. I-mix lang po natin siya. Tapos, i-marinate po natin siya for about 30 to 1 hour po, 30 minutes to 1 hour. Tapos mamaya pakukuluan muna natin siya. Okay. Ganyan lang po. Kain po natin siyang ma-marinate. Babalikan po kayo after 30 minutes. Now, it's already about 30 minutes po. Lalagay natin siya sa ating pot. Sasalin ko lang po siya dito sa pot. At pakukuluan po natin siya. Hindi po natin siya pwedeng haluin hanggat hindi po siya kumukulo. Ayan. Tapos hintayin po natin siyang kumulo para lumambot po ng konti. Okay, tatakpan ko po at ilalagay ko po sa ating kalan. Now, i-turn on na natin yung ating stove at pakukuluan na natin siya. Hindi po natin siya pwedeng buksan hanggat di siya kumukulo. Okay? Balikan po natin siya. Ngayon po kumukulo na siya, pwede na natin siyang haluin. Yan. At hintayin po natin siyang lumambot pa ng konti. Tapos, separate na natin yung sauce sa meat pag malambot na siya. Okay? Simmer pa po natin siya ng mga 3 to 5 minutes hanggang lumambot po yung pork. Alright, tatakpan po natin siya. At hintayin po natin lumambot yung pork. Salamat po. Ngayon po, malambot na yung karne. Buksan natin at i-mix natin ng konti. Ayan. Gagawin ko, i-off ko muna po yung apoy. At ihiwalay ko po yung pork meat sa sauce niya. Okay? Lagyan po natin siya. Pwede na tayong mag-sauté after this. Ito na po ang ating pork. Nahihiwalay ko na po siya sa sauce niya. At kumuha ako ng malinis na pot. At dito po ako mag-sauté. Okay? Hintayin po natin uminit yung ating pot. Kasi mas maganda pong gamitin pag malalim at nahalo mo mabuti yung mga ano. Pero iprituhin muna natin tong ating carrots at saka patatas. Okay. Lalagay ko na po yung ating cooking oil. Hintayin po natin siya uminit. Tapos papan-fry ko lang po ng konti itong ating carrots at saka patatas para po mag-brown lang siya ng konti. Yan.
Fry po natin sila. Ngayon guys, nagka-transparent na po yung kulay ng ating patatas. Ibig sabihin, luto na siya. Pwede ko na po siyang tanggalin sa ating pot. At ililipat ko siya dito sa malinis na bowl. Mamaya pa po natin siya ihalo. Ngayon po, natanggal na natin lahat. Ang gagawin natin, igisa na tayo ng bawang at saka sibuyas. Tapos, sibuyas. At ilalagay na po natin yung ating meat. Brown lang po natin siya ng konti. Para po mas masarap siya sa menudo. Ngayon po na pan-fry na natin yung ating meat. Ilalagay ko na po itong tomato paste. Tomato paste po mas masarap pagka nagluto ka ng menudo. Yan. Lang po natin siya. Tapos isasama ko na rin yung hotdog. Ayan. Bubuhos ko na po yung ating sauce na pinag-marinate natin kanina. Yan, ang ganda na po ng kulay niya. Oh. Dahil sa tomato paste. Mas maganda po talaga pag tomato paste po ang gamit nyo. Tapos, lalagay na po natin yung water. Hayaan po natin muna siyang kumulo bago po natin nilagay yung mga gulay. Okay? Balikan ko po kayo. Ayan po, kumukulo na siya. Ilalagay po natin ang ating carrots at saka patatas. Ang ating red bell pepper. At ang ating salt. One tablespoon lang po yung dinagdag ko. Right? Simmer po natin siya for about 3 minutes. Para lumambot po yung mga nilagay nating gulay. Tatakpan ko na po siya at isi-simmer po natin. At kumukulo na siya. Haluin muna natin siya. Pwede na po natin ilagay yung ating green peas at saka yung aking pasas para mag-balance po yung tamis at saka alat niya. Kaya naglalagay po ako ng pasas. Yan. Simmer po natin ulit siya guys ng mga 2 minutes. Para lang nung konti yung ating green peas, maluto ng konti. Okay. Tatakpan ko po ulit siya at hintayin po natin ng mga 2 to 3 minutes na lang po. Yan, after 2 minutes po, bubuksan po natin ulit at titingnan natin, titikman ko rin po kung okay na po yung lasa niya, kung kailangan pandagdagan ng asin. Tapos pwede na po natin siyang i-serve. Napakaganda po ng kulay niya guys. Pwedeng pwede pong pang fiesta.
Yan, okay na po sa panlasa ko. Kung gusto niyo po magdagdag ng asin, nasa sa inyo po yun. Off ko na po yung ating stove at pwede ko na po siyang ilagay sa serving plate. Okay? Itong luto na ang ating menudo. Napakasarap po. Subukan niyo po. Pwede sa mga occasions, pwede sa birthday or fiesta. Ayan. Try niyo po. Gradong magugustuhan niyo po ito. Ito ang ating menudo. Ayan. Maraming salamat po sa panonood. Huwag niyo po kalimutan mag-subscribe. At paki-click po yung notification bell para po sa susunod pa naming mga videos. Pasensya na po, wala po yung anak ko ngayon kasi nasa school na po siya dahil nag-start na po yung school dito. Maraming salamat po. Ingat po kayo lagi. God bless. Ito po ang ating menudo. Ito po ang ating special menudo. Paki-check na rin po yung aming ibang mga videos at marami po kayong makikitang masasarap na recipe doon. Maraming salamat po muli. Kung sa ulitin po, ating menudo.